What's up mga lods? Ngayon ano naman tayo, papa-customize ng radiator cover o ng oil cooler cover. Pure stainless yung papagawa ko. Siyempre sa Ania sa stainless ko papagawa para siguradong pangmatagalan. Kasi may dami akong nakikitang mga radiator cover, pero hindi mismo para sa ganitong motor ko eh. Pero fit naman siya, gaya naman pang Radiator FI, Radiator 150 FI, yun. Shock naman dito sa ng radiator ng motor ko, pero gusto ko yung yung hindi nagpe-fade. So ang gagawin ko, yung stainless na mismo, para durable na, hindi pa nagpe-fade. Kasi yun nga, stainless siya. Yun. Ngayon papunta ako ngayon kila kuya, dun sa may-ari naman niya si stainless. Dun ko siya papagawa. Kapatid ko na, sponsor ko pa. Stick, diba? Kaya yun, para matakpan na tong radiator cover ko, ay radiator ko, kasi napuputikan eh. Tsaka parang nayuyupi siya, di ko alam kung bakit ganun. Di naman siya tinatamaan eh, pero nayuyupi siya. Kaya lagyan ko na lang ng gano'n para sigurado na hindi siya mayuyupi. Nang mayuyupi ako na nakita dun eh. Bali yung pala ng ng kapatid ko, yung Ania stainless, dito yun sa sa paliparan, sa may San Marino. Kasi yung gustong magpagawa ng customized stainless parts ng motor, pwede nyo siyang kontakin. Lagay ko na nga sa description yung link kung saan nyo siya kukontakin sa Facebook. Meron siya Facebook page. Yun, lagay ko na dito sa description kung kung saan nyo siya kukontakin, para kung may mga gusto kayong pa-customize magawa niya. Pero puro walk-in lang yung pwedeng pero may mga product kayo na ay mga gawa siya na meron sa motor nyo, pwede nyo naman siyang mag-order na diretso dun kahit hindi na kayo pumunta. Kung may mga papakustomize lang kayo, yun kailangan puntahan nyo talaga para masukatan din at magawa talaga ng maayos. Kasi mahirap pag bibigyan na ng sukat tsaka yun yung papagawa, yun mahirap yun. Mas maganda yun, nandun mismo talaga yung motor nyo. Yun, bali yun, kontakin nyo na lang siya. Lapit naman na ako, pero anuhin ko na ako pag nandun na ako. Putulin ko na muna yung video dito. Nakabas na namin. Bali ayun, nagawa na yung yung radiator ko. Tapos kakabit na namin dito. Dali lang siya ikabit. Ngayon pakita ko sa inyo. Ito nga pala yung sinasabi kong nayuyupi. Ayan. Wala naman akong ginagalaw dyan, pero naglalagay. Kaya lalagyan natin ng radiator cover. Ayan na.
pasa yung finished product. Yan, nakita nyo talagang matibay yun. Si Tigol yung ginamit ko. Yan. Hindi basta-basta. Hindi yan bibigay. Yan. Dating na rin siya. Mainit pa kasi kaya may yan. May damit na ako. Yan. Tara, kabit na natin.